Nagbanglaw kakabsat di mas tuker around naimbag na bigat kada kayo mga kaparparalan. Nagluto tayo manti pangpausaw kini kumparay ate kakabsat ke puyo climbing perch nga ko na da ket sa ati ituno tayo ta arabidan tayo nga lagpang ito yung kabsat ti ituno tayo nga arabidan tayo nga lagpang lagpang araw makayon kakabsat samon to latay tapwak ito yan kukulagti dan kakabsat maluto no maluto hanuhan ginanggaw paglabas lang kati apoy nalutaw titaramidan tayo kakabsat nga linagpang pangpausaw kini kumpare nagbanglaw kakabsat di mas tuker around kada ito iti kakabsat na daw basit nga panglagpang tayo atoy hindi taltalo na yun so ati apo titaramidan tayo nga ako persahin tayo na naluto mo tayo na kabil tayo tayo nakabilang tayo tinapudong madanawm manomol lang nga iti sidain mo iti kanakam na sat panayin pinalaran natin nga trabaho kas kadulutaon banglaw ati tinasulit kat kabsat no may sam nagtagin na taltal nga sa lamagain at burburikin ka kabsat titinakaw ko nga takor ijinay giitek mabalinan kabsat pala ko pukat na tinapudo adanumag ay nagibangan nada nga linagpangan kusok sila mayat kabsat linagpang samo kibur-kiburan samo yalanti kilaban napanan ang kabil talang tikwa natin kabsat asin kan pampalasa na kakabsat mga tayon na luto ko na di parparalan nga lagpang kan tinuno nga puyo kakabsat tiron tayo pang pausaw at sabaw-sabaw makayon kakabsat ta mga tayon ti sinabawan kahit bago tayo mga kakabsat lumaw tayo pati gundaway kinapaw agyamanak apo iti tatanga bigat agyamanak iti daytoy nga taraon nga apan ko kanan iti tatanga bigat sikat ti mang bendisyon iti daytoy nga taraon apan ko kanan kat sikamat ti mga aywan ti panagbiag salun at ti panagbiag mangted ti salun at ti panagbiag kat sikan Lord ti mga aywan ti sumagtunggal may sa kat daytoy ti dawatan may gaputinagan mo Isos amen lipat ang magkararagan kabsat makayaw ta mga tayon sinabawan nga araw bagyo karuba nagimasain tinunong araw nagnanamain ni kumpare kakabsat talaga
Tapuso na nga nag-construction na ikapis man na natin kaanan. Sili. Pupuyo. Plat. Puyo. Tinunaw. Tangkang bustog man natin. Dapat bugi na sika. Gimasan. Na naman sila.
Medyo nabitin-tin na po yung kabsat. Nabitin. Hindi masunsi ka. Basta linagpang ar-aro ka kabsat. Pupuyo. Mayat, di good na. Dagiti pang pausaw dagiti ko mamartek. Kabsat. Puyo. Tinunaw. Nananam. Sa mo igupan ti nagasang. Mo sinaya po. Tama ni kumpare kakabsat tayo. Ang sulsulol na tao Nagmay ngay ilad man natin kakabsat. Naibusan titi ko kabsat. Sumamit-samit nga gumasang-gasang kamalsam-alsam. Hindi kumpay ka na lang yung mga ubos-ubos ati kabsat, ubos-ubos. Naibusan ka kabsat, simut sarap. Kahit diyan ay kakabsat nalpas man ka na. Kaya tagpating ka lang siguro dito iti video parparalanan. Kahit agyaman kada kayo duray no kaskasanaw. Ngawan ni kumpare agrarami daklat ati video parparalan kahit agyaman kada kayo kahit like and subscribe ko mga kakabsat ta umadumot ti agbuya kanyami kini kumpare. Kahit patinggalang dito yan. Agyaman kami. Diyos ti kumuyog kada kayo. Amen.